Alright, so magandang araw po mga kaibigan. So andito na po. Meron naman po tayong customer. Isang washing machine. Sharp po ang brand niya. Twin tab. Bali timer po ang kanyang problema. Sira po ang kanyang wash timer. Alright. Okay, so ayan na po. So tapos na po natin palitan ng bagong wash timer. So umaandar na po siya. Okay. Ayan. Yan. So ganon po dapat pag papalit po tayo ng timer. So dapat tinetesting muna ng matagal. Ayan. So umaandar na po yung wash motor niya. Ayan. Maganda na po yung ikot. Bali ang history nito guys, so sunog po ang kanyang wash timer. So hindi na po nagko-contact kaya hindi po umaandar. Okay, so ngayon napalitan na po natin ng bagong wash timer. So umaandar na po siya. Okay. So testing po natin to maya maya. Ayan, so lalagyan natin ng tubig para matest natin kung talagang okay na po yung operation niya. Ayan, once naglalaba. Alright. Okay. So, ayan na po. Nilagyan na po natin ng tubig. Ayan. Ayos na. Okay, so yun. Sa mga nagpapa-repair dyan ng washing, yan. So tawag lang po kayo. Kontakin nyo lang po ako or mag-like kayo, mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo rin ng notification bell para ma-notified kayo sa lahat ng aking mga videos. Okay, so maraming salamat. Ayan, so okay na po yung ginagawa nating washing machine. Pwede na po siyang